Ito yung mga magagandang lalaki na mga kagawad namin sa barangay ni Baliw. Salamat! Salamat po! Salamat! Salamat! Number 1 si kagawad. Ito yung chief na yun, chief barangay. Ayun o, lalim ng ano, yung pinagalaman ng tubig o, pinagbagsakan mula doon sa dike. Ah. Ayan gila. Bali ano na to, labas na ng dike ito. Dito na sa mga papunta na ng Kabayan. Pero yun doon, yun ang ano, nire-repair muna. Pinagkaisa ka mo ng mga puro barang.